guys, punta po tayo sa flower shop ngayon. Bibili ako ng mga flowers. Kasi gagawa po ako ng flower arrangement for Mother's Day. Tara, let's go! Guys, ito na yung flowers na nabili natin. Ang daming namimili guys. So, sa Dollar General na lang ako bumili kasi dun sa flower shop, grabe, sobrang mamahal ng flowers saka nagkakaubusan na rin. Talagang special ang Mother's Day. So, yan na guys yung napamili nating flowers. I can't wait na i-arrange na sila. Hi guys, this is Joy from Joyful Creation at nandito tayo sa special day. We're gonna make a floral arrangement made out of real flowers. Ayan. Sa Dollar General natin siya nabili kanina. Instead na dun sa ating flower shop. Medyo mahal dun eh. So this is $5 per bouquet. At saka kailangan din natin ng flower vase. Kahit anong flower vase guys na meron kayo na existing, pwede na yung mag-work. At saka itong ating dry foam. So ito kapag real flowers yung gagamitin natin sa floral arrangement, kailangan po natin siyang isoak sa water, basain po natin siya. Para merong food yung flowers natin. So, ito po yung ating mga materials. So guys, tinanggal ko na siya dun sa lalagyan. Bali, ito na po siya. Naalala ko before si Uncle Peter. May mga tanim siyang ganito, chrysanthemum. Smells so good. Brings back memory. Final decision na to, ito na yung gagamitin nating vase. Kasi yung isa, meron pala siyang something sa gitna. And we don't have enough flowers para ma-cover natin lahat yung vase na yun. Okay, so we're gonna use this vase. And nilagay ko na po yung foam sa middle. And after natin na ma-arrange yung flower, lalagyan natin siya ng water inside para hindi po siya matuyo. So, sisimulan po natin siya sa tallest flower natin. Yun po yung magiging base natin. Doon tayo magbabase kung gaano ka full yung flower na gagawin natin. So, ito po yung napili kong ilalagay sa gitna. So, yung ating foam, magsiserve po siya as support sa ating flower para hindi po sila, para kung saan nyo po sila gustong i-place, yun po yung kakalabasan. So, ganyan po yung mangyayari ng ating first flower arrangement. Tapos, add na po natin yung iba. So, guys, isusunod na natin yung ating dahlia. Bali, ikakat ko lang siya ng shorter kasi I want siya dito sa pinakabatong natin. Diagonal pa rin po yung pag-cut ng flowers. Okay. Masyado siyang mahaba. Iklian lang natin siya. Para dito po siya sa ilalim. So, ganyan po siya. Looks good. Bali yung dalawang dahlia natin, sa ilalim natin sila ilalagay. Kakat lang natin yung mga leaves na nagda-dry. Ayan.
Guys, yung ganitong flowers, they are really, really sensitive. Kaya, kailangan nating mag-ingat kapag nilalagay natin sila sa ating foam. So, pwede rin natin silang i-adjust just to make sure lang na wag silang mababali. So, ayan. Ako ng mga smaller flowers pa dito. Ganyan. Hanggang sa paikot para even po siya. So, lagyan ko din po dito. Tanggalin ko lang yung ibang mga leaves. This is our floral arrangement for today, our Mother's Day special. To all the mother out there, to my mama in the Philippines, Happy Mother's Day.